So, what's up mga lods? Welcome back to my YouTube channel. So, ngayong ipapakita ko sa inyo yung paraan naming mga Bicolano kung paano lutuin yung laing. Ipapakita ko sa inyo step by step kung paano namin pinapasarap yung laing sa pagluluto. So, tara! So, una natin sangkap sa pagluluto ng laing. Siyempre, yung pinatuyong dahon ng gabi. O yung sa English, taro leaves. Siyempre, hindi mawawala sa ating laing yung gata. Kasi siya yung pinaka main ingredient aside from taro leaves, yung gata. Pero dito sa Japan, wala kasing yung fresh na nanyog, kaya ito na lang yung gagamitin ko, yung nasa can na na gata. So halos the same lang naman siya pag naluto, kaibahan lang. Syempre mas masarap pa rin yung fresh na nanyog na gagawing panggata sa laing. So, lalagyan din natin siya ng dried alamang, yung maliliit na hipon, kasi dito sa Japan wala po ditong bagoong alamang. So ito na lang yung alternate na sangkap para sa laing. Hahaluan din natin siya ng taba ng baboy, kasi mas masarap yung taba, yung hinahalo, kaysa sa purong laman ng baboy. So hahaluan ko rin siya ng luya. Kailangan din sa pagluluto ng laing yung luya, tapos sibuyas at saka bawang. Bali dito pala sa ating gata na gagamitin sa paglaing, sineparate ko yung malapot na gata, ito siya. Tapos nandito sa lata natira yung medyo hindi malapot na gata, yung medyo tubig siya, tubig-tubig. Kasi yung purpose nito mga lods, itong medyo matubig-tubig na gata, yung siya yung nasa ilalim ng lata, siya yung gagamitin natin pampalambot ng dahon ng gabi o yung taro leaves. Tsaka ito naman yung malapot na gata, dinagyan ko ng sili, tsaka nandyan na rin yung sibuyas, tsaka yung betsin, o kaya kung may magic sarap pwede rin ilalagay siya sa kanya yung seasoning. Tapos ito kasi linalagay ito pag sa kahuli-hulihan na yung medyo paluto na yung laing natin. Tapos i-ano yung apoy sa pinakamahina para hindi siya yung magtubig, yung maging malapot siya. Una kong gagawin mga lods, silalagay ko yung baboy sa ating kaldero para ano siya, yung parang lumambot siya at papakuluan siya para lumambot agad. Siyempre, isasabay ko na yung luya. Yan. Habang pinapalambot yung karne, sasabay ko na yung luya. Tapos, takpan natin. Hintayin lang natin na kumulo siya at lumambot. So, pagkatapos dun, saka na natin ilalagay yung gata. So ayan mga lods, kumukulo na yung ating karne, yung taba ng baboy. Hintayin na lang natin siya na lumambot, saka ilalagay yung hindi malapot na gata. Ilang minuto pa siguro bago siya lumambot.
So ayan mga lods, medyo tutuyo na yung ating karne ng baboy. So pwede na natin ilagay yung itong ano, hindi malapot na gata. Ayan, kung napapansin nyo, ayan, para na siyang tubig. Tapos nalagay natin yung isa. Bali, pinagsama ko na sa isang lata kasi kasya naman siya eh. Ayan. Sintayin na lang natin siya na kumulo ulit. Saka natin ilalagay yung taro leaves. So habang hinihintay kong kumulo yung ating karne ng baboy, na linagyan ng hindi yung gatang hindi malapot, ilalagay ko na rin yung baboy para ma-lapot na rin siya. Haluin natin ng konti. Saka tapuan natin para mas mabilis yung kumulo. So ayan mga lods, kumukulo na siya. So pwede na natin ilagay yung dry na alamang, yung maliliit na hipon. Pampalasa din siya sa laing. Yung sa Bicol, inalagyan talaga namin to ng bagoong alamang. Kaya lang dito, wala talagang bagoong alamang. Kaya ito na lang, dry na alamang, yung maliliit na hipon. Ulit natin siya yung kumulo ng kumukulong ano talaga yung brisky boiling. So sabagay, saglit lang naman siya kumulo dahil ano na siya, mainit na. So ngayon ilalagay ko na yung taro leaves. Ayan yung pinaka yung taro leaves. So ano natin siya, unti-unti para maano din siya kasi medyo dikit-dikit eh. Pinadala pa to sa akin ng mabait kong asawa galing sa Pilipinas kasi may umuwi na kababayan na taga Bicol, halos katabi lang ng barangay nila doon sa amin sa Albay. Kaya binilhan niya ako ng gabi tapos pinatuyo para hindi siya mabulok kasi pag hindi siya pinatuyo ng maigi mabubulok siya. Yan, tapos haluin natin para ano yung taro leaves. Siya kasi dalawang supot yung inano ko. Bali ano siya, linagay na ng asawa ko, nakasupot-supot siguro mga mayigit 20 supot to na inano pinadala sa akin, nakalagay na sa eco bag. Hintayin ulit natin siya na kumulo. Takpan natin para mas mabilis siyang kumulo. So ayan mga lods, medyo luto na siya. Kaso medyo maano pa siya, matubig yung gata kasi na ano, medyo matubig yon. So hintayin na lang natin siya na matuyo, saka natin ilalagay yung malapot na gata. Tapos yun, pag ganon, luto na siya.
medyo tuyo na siya. Ayan, kung makita nyo, halos wala nang tubig ng ano sa lalim niya. So ilalagay na natin ngayon yung malapot na gata. Ayan, so sinama ko na dito yung sibuyas, tapos yung sili, pati na rin yung bitchin. Wala kasi akong magic syrup dito, kaya bitchin nilalagay ko. Ayan, tapos i-ano natin, ganyan-ganyan lang, hindi siya haluin. Ayan, ganyan lang siya para iilalim yung gata. Ayan, tapos hindi na siya tatakpan para hindi siya magtubig. Kasi pag nagmumuis yung takip, nagtutubig din eh. Tapos i-ano natin yung sa number 1 lang. Ayan, inano ko sa number 1, sa pinakamahina, para maglapot yung gata. Ayan, tapos maya maya lang, luto na siya. Hayaan lang natin siya hanggang sa maluto. At yun, pwede na natin i-serve o kainin yung ating laing. Yan, ganito lang yung gawin natin. Nating masyadong haluin, kasi merong gabing minsan makati. Pero ito, kasi nakapagluto na kami sa bahay ng tropa, ang pagdating niya, luto ako doon, hindi siya makati, tsaka napakalambot ng dahon niya, ang sarap. Ayan, ganyan lang para hindi kumati din. Umilalim lang yung ano, yung malapit na gata. Yan, low flame lang siya. Mga lods, luto na ang ating laing. Yan, sarap na niya, oh. Kasi sumuot na yung gata niya sa dahon ng gabi. Yan, tapos malapot na siya, oh. Sarap. So hanggang dito na lang, mga lods. See you next video.